Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalitaan ni Elena, nga napoluan, panagtalik. Sandali nang tuminumaklasit, ya. Sa guday nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Elena, iti ano yung bagati address na? Napoluan iti panagtalek. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nimi. Taemay ni manong ko nga elmo dito'y balay sakbay nga si Mangpet ti asawa. Diyan na lang yung asawa mo, pay? Ano man, no? Ti saludsod ko, dyan na nalaing nga asawam, awampay. Awaman manong nga ta, awaman petikot siya na. Ape ka di. Di hanggang nga ginggo ko napay si ka Elena. Di ka mahawatan manong. Kas kabsat mo, inauna kabsat mo. Kit-kitayag ti pagsayatan yung nga kakabsat ko. Okay kami matnagasawa. Kini Mark. Okay kami kadagit duwang anak mi. Awan mo tayo ka problema mi ha. Ano nga awan saan kang ngayong tutulang pay, Elena? Adda babae dya kabsat di asawam. Ano ko na? Adda asawa. Adda babae ti asawam. Manong, panak ko nakit. Awan ti sabali nga pacheck no saan nga ni Mark. Gabat nagtalik ka keng kuha na. Sobra mat kami ti panagtalik mo. Sa nga pulo nga tawin min manong agdenden na. Huwag na mo ka. Sa nga pulo nga tawin yun ken duwan digit anak yo. Sa bagay ka, dagito mo lang aramid ti asawam. Nasingpet ti asawam dati. Ha? Angim, tinasingpet, at pa nagloko na. No, nasingpet idi, baka naluko itan. Kinapudno na manong. Sala nga sikat inang ibagan ti kasta. Kamit lagayam. Agdaldala kap kalatan. Saan kang mga ramit ti aksyon. Tap numadok talam no nagpepeso. Agpeso sigurado ang pagsaludsudam ti asawam paglibakan na. Sino ti laglag galalaking aminin na nga babae na. Manong agyaman ti panang sakit mo kanyak. Kada kami karikit ka anakam. Alakit pagsaritamin to ang gasawa na ito. Pagsaritaan. Pagsasalita mo kat. Palpalot putak mo ti asawa kat. Ngem, siyempre awang ko na. Gabot awang met. Anya ko mga rati pambarak pa nga mangibaga keng kang adda. Alaman? Project ti asawam, tapno na. Tapno marakrak ti pamilyam, kahit may sakripisyo na kita kaanak. Aramidik da ito, gabot ay saksakit ka. Saan nga mabaling agtalinayad ka masaksaktan, malipliputan, malukloko. Kaya anak ko Martinam na maam nga ramite kas pagarikan ta maduktalak. Maduktalam nga da babae na. Anyan tinaskan ko mga ramite. Ilabang mo tagalan ka ma. Pag sinayam da dito ti asawa mo kanda ka malala na. Tapno agtalinayad kada kayo. Tapno agbalingan na pudnuken ka kada kayo. Kasanun no. Kayat nang di babae na. Gawon maaramid mo na. Pumano ka matindi tayo kabalay. Mabaling ka mat gumay sa jabalay. Mabaling mat nga mapangkakini manang mo nga Nelly. Kumpurme ka na kayo nga manang mo na manong mo umayan nyo. Talo tayo madlag kakabsat ka. Siya, ngayon na una, ni manang mo nga Nelly, kan siya ka. Nakaurunos ti pamilya, kastamat ng kini Nelly. Sikalat kastoy. Manong, naurnos ti pamilya. Susapo ay. Bahala ka. Basta ako ti pagkurkurang kami kini manang mo Haneli. Ti kayat bilang aramidem,
Agaksyon ka, mangaramid ka da aksyon. Tap numaduktalam tipod no. Kahit numaduktalam, ibagam nga isardingnan. Tano saan, isinamon. Kalpasan nga nakatalo ni Manong Elmo, nagring ti cellphone ko, Manong Nemi ni Manang Nelly. Ti tumutawag. Hello, Manang. Nagkapuritan ni Manong Elmo? Kapampanaw na. Ket? May panggap di asawam timbagana, di ba? Kasta matibagak manin kang ka. Noon ni Manong Elmo kat nakita nakitak mo tin. Ti asawam. Simrek na iti hotel. Tsaka duwa na ti babae na. Napudaw nga ti dug ti buok na. Tsaka mo no alat nagad na. Dito lang magastuan dan ti hotel. Ta ikasayran nantun na nga babae. Manang, awamat ti pakadlawak nga adda pa nagbalbalyo ti asawak. Nasapa mat nga gawin. Kompleto mat ti sweldong itad na. Awamat ti pa nagbalbalyo dikit irot ti arakop na. Bara dikit agek na. Kit talaga pang ligligad na. Kaya dalang nga saan kang agatap. Nga ori no anyat may dandanong kang kasaamo nga patpatyen. Agsipod ta. Sobra una ngamin ti panagtalik mo iti asawam. Sige manang ta. Agsarita kam to kini Mark kapawan nga sumangpet. Sige nga Rod. Okay, bye. Ito sumangpetan ti asawak Manong Nemi kas iti dati sinabat ko. Kas iti dati Manong Nemi inarakop ko Benisito. Kung sa ti asawa ka nagmalmaling trabaho na. Well, nalaka ng harikat, sweetheart. Naro na kat supervisor ka. Agpeso, talamang supervise, ang not a problema. Siyak ba't pagdasalan na? Siyak ti supervisor, kung nato pag problema, siyak ti troubleshooter. Ala, sumpertengar din kita. Unik, tigida anak ta. Madamadag ang assignment. Iniawat ko dikiti nagsukatan ti asawak Manong Nemi. Kasta kinadungog kang kuwana. Agamanak, Elena. Kadungdungo ka niya talaga. Manipot di nag-asawa taking kakalagitoy. Talaga nga ano-anungam ti pagribingam. Saan nagtungang balbali, Mark? Malaksin nga tanong sakita, kadyak kabaylan nga aramidan na giti dating araramidak. Ngimitaw tahot kung sabi ko matadayo kanya ti sakit. Sakit, awang kumadagsakit ka na tayo. Ana, kinanakan ta, inang kita sa rin. Tulungan pwede kita ka anak tayo. Umalpas dan ta asamin na, naginasar kanton, tamangan tayo ito. Nangan kami Manong Nemi ket idit na makaidalaman ni kak. Nadalon ko ti asawak Manong Nemi iti sakot ti balay, iti hardin. Di ka ba maturog? Nagadanag mo, pinaturog mo idan. Simrek dan iti sileda. Nakati ko sakot. Amday naktumadag di gusto na madamdama. Mark. Ito malam, imay ni Manong Elmo. Di ba yaw, apay? Baga na nga. Anda ka nung babaim. Uri ni Manang Nelly. Nakita na kay kano dahil tarapudaw nga natidug tibuok na. Di kahit kumamuan, Mark. Noan dyan kinagpaisuna. Helena, hanggang mo't pati kadakwada. Di ba kas daawak, no ape aging kakadagitoy, ket diskurso nada pala ang dagiti kakabsat mo kanyak. Anya pala masapul, anya pala sapulan da kanyak. Imbalayan kayo, imbalayan kang agina, at nabukot tayo nga balay. Napintas ti pwesto, supervisora, at nabukot ko nga lugan, ket nung bakasyon, makapagkukuyot tayo nga, saan ka pamilya nga mapanag-outings? Hindi pipiknik, hindi paspaser, hindi agmul.
At nakati pagkurkuranga ka na kayo? Awan. Kompleto ti sweldo ng edited cooking ka, di ba? Oin. Kat no, anta kang mababae. Makasayang kumadya kwart di sweldo. Wano saan kan maladawa kang gawin? Hey hapo aya. Tawang ka din ti panagtalek mo kanyak. Hampay nga rod nga naikat ti panagtalek cooking ka. Iso nga saan ka mo, pati ka na kitang ibagbagana. Umitlagayam. Ibagaklain Tiyagpay peso, Elena, aging ka dagitoy, kat sandak pala kayat, nga asawam, dagiti kakabsat mo. Ang mamit Ano nga mamit? Umit hanta kayat kang ka. Di ba yung bagada kang ka ini? Nga saan nga siya tirumbeng nga pakiasawam, gabuta langak ti babaero? Langak laing saan nga babaero? Ano pala sa bulak kang ka, kat nagpintas ka, nagbanglo ka. Muna kan ti kwarto ta, tinapat agdigos. Kalpasan na. Ikatiktan niya man na panagim-imon mo. Anak agim-imon. Ikatiktan niya man na panagat-atap mo. Sa anak agat-atap. Ibagbagag lain, di ibagbagada. Sa mga patpat yan, ida. Pinugustuhan nakman ni Mark, itiday di nga rabi. Takasan ko, nga mamati ak karigidi magbagada manong nemi. Sana pulos ngagbali ti irot ti arakop ni Mark kanyak. Awang pulos pa nagbaaw digiti agek ka na prus na. Tilang madlaw kumano. Ket nakitid. Medyo basit ti rimuan. Kaya di malpas kami. Basit ita Ana? Basit. Aday mo na nga nang ibukbukam. Dayta ka manin. Habat akang kanayon kat nga nabuslon. Awanti mo na. Mabaling ka di Elena. Ano ko lang sa lutsod. Tapi kang kanayon ko mga nabuslon. Wala ta nadyak mariro kat bakalawas. Nga? Italang manin after 1 week. Pangipanam nga ron. Mabaling ka di. Maminsan pa yung ibagam ti kasta, at pag-ibagam nga kitam. Nasabsabidong nga hindi kita kakabsat nung ti panunot mo ket. Anak, ba't nga mamati ka na kuwada ket? Salsalutsudag lang no ape nga. Kaya magagpagkan ka nga saan nga kang galayon nga na buslon. Mamati ka kanya kung saan. At pa nagdalik mo kanya kung nawan. Alas to na rutin. Ito nakalalistok pungtot. Abay, amo ko. Iso nga napungtot ka, tasaan mo nga na-irwar amin. Diba? Dayta ka manan. Kaya nga ito ulitan ta. Di na nga wan rumwarin loko na ulitan ta. Inikat ko nga rutan yaman nga panagatap ken panagduwa-duwak jak pulos kinisayan ti panagtalek kumano. Ngib. Tinawagan nak ti kapsat ko manong naming nga ni Manang Nelly. Umay ka dito balay. Masulitak ngumit ita. Una gor ka. Isan ko lang yung keng ka. Ada naalang aladawan ket insenda kanyak, isan kumatkeng ka. Ladawan, ti asawam ken ti babae na. Insen na manong nemi nakigtutak. Aguro holding hands da, nga nakatugaw iti supa. Napudaw ngagpeso ti babae. O bubing nem siya, kanatidog ti buok na. Nakapimpinas pa nag-holding hands da. At dada iti may nga tinawagak manong nemi ni Manang. Manang, amo na sa dinoyan da? Gitoy? At dada iti may nga parlor. Uwan gaya, parlor dati pa nagkita ka. Amom deta nga parlor? Amok. Amamok di bakla, nga king kukwa.
Ana, di ka pala mamati? Baka mat noon relasyon da? Nangawan relasyon da. Nakabimpinas ti pa nag-holding hands da. Kurang nalayangan nga. Isusapo. Naramidan ta. Tulungan ako man, no? Naramidan. Hindi pa kita dito iti asawam. Makabaglipak pa nga ta. Kung man na awan ti dumteng ang kasto yung problema kmanap. Kung malo na sa ang pulos ng palbalyo ti asawak. Awan ti pagkurkurang kang kuha na. Napintasak madlata, nabangluwak madlata. Gapot ta ububing na nga babae kasta nga ta. Sige. Kasaritam to nga na siya. Pintasim, timang salangat kan kuan. Ket nagpakawan nga rod. Ket gagangay ngagpakawan. Kasano na ibagaan nga kay-kayat na dahil nga babae ngam siya. Ilaban mo ti kalintigam nga legal nga asawa na. Masapol ang mapaksyat na dyan nga babae. Saan nga sikat mapaksyat? No dikat dahil nga babae ti paksyatem. Idudumteng nga rod ti asawak manon na imi nangan kami palangim muna. Kalpasan na napanmanin iti hardin. Imi bakakakuan naman kasumrekan. Muna kalatan. Sumrekan. Tada na pati nga pagsalitaan tayo iti yung nagtikwarto. Kaya saan lang ako mga pigpigsahan ti agsalita. Tapos nga masingat iturog di kita anak ta. Alam nga minti, bagaman na ya. At nga tanan, idandaw numanin kang ka. Kung nakmalo na ta pa nagtalik mo kanya. Di taho na yung silid ta, ti pagsalitaan ta. Ang balin? Alam mo na ka. Sumaron mo ako. Nagtugawak iti iking ti katre manon nemi inalalmet ti tugaw. Nagsangong kami. Ano pagsalitaan ta? Ada isan ko king kayanta messenger mo. Ano isan mo kuma? Picture. Insan ko. Kitaim? Makapaglibag ka di pala ita. Honey, kahit ko napintas nga salitaan. Saan ka kuman ngaglibag? Mahwatan ka man kahit. Anat relasyon nyo iti dahil nga babae nga napudaw kay atidog tibok na. Ginuyog ko iso na. Nga napan nagparlor. Anat nagan na. Trixie. Amom, nukit kitayam kaslam, nakasalsalon at. Kinagpeso na. Adaan tinaka na nga sakit. Sakit? When? Cancer of the ovary. Stage 4. Saan ko salsalud-sudin no da sakit na no awan ti salsalud-sudik dito no asin no keng kada itang babae. Elena, I'm so sorry. Makawanan na. Agpeso. At na relasyon mi. Idinay tangan ng kumanon na imi kaslamater-der ti puso. Nukas na nabayagin nga luklukwanak. Naimbit kami pa eh. Diyak kumamit kayat. Nga masyanak kang kuhanak. Nagpagpakaasi nga ayatek. Nagpagpakaasi nga agkarelasyon kami.
Nagpagpakaasing nga paragsakit. Takayat na tinaragsaksak-bay nga matay. Napaidamak matlaw na yun, no? At pagpakaasi, tidandarin matay, kat sangko patgan. Nuwapin nga sana ka nagpudno nga dagos. Ti amo akit, saan mo mabuduktala na kasto eh. Nga magkabuta, awanin ti pagliklikak, isungin pudnukin ka, pakawanin na. Awang pati pagdanagam ta, pansamantala mo't laing ti relasyon mi. Kahit ko lang apatgan, tikid daw na, ti pa nagpagpakaasi na, kaya't na't naragsaksak ba yung matay. Iso nga paragsaket. Paragsaket. Anya klase nga ragsak. Ti pa nang sarong kuking ko na. Ti kadak, nga mangiparparig na, ti pamatig. Nga mamuti Diyos, siya ti patpatig ko. Diyan patpatig ni Trixie. Kasapulan na laeng, kidaw na kat patgak. Patgak ti dandanin, kidaw ti dandanin matain. Amo kamawatan na kay Lena. Padamat nga babae, Trixie. Padasim nga isaad, keng ka, ti kasasad na. At sakit mo, kahit mo tinaragsak, nga matay. Agkid daw kiti may sa nga lalaki hamang paragsakin ka. Patgan na ka. Sigurado na ita. Para iti maudi akong daway. Ulitek, pakawanin nak. Kahit sabi ko matamang pakawan nak, kan maawatan nak. Saan mo ko mang ibilbilin? Di pa nanggupid kong ti relasyon mi. Palubusan nakla ko mga mangsarong karlatakin ko na orit adandani matan matay. Dandani matan matay suna. Talo matay ton, bantayak to kabayatan nga nakamansayag, may sakto nga mapan, mangi tulnog king kuwan. Malpas ton, awan ton. Kadyak tumatin ulitan, ti makirelasyon ti sabali nga babae. Tamo ka na sakit para kang. Ngam ulitek, pinatgak lang tikid daw ti dandanin matay. Nagsangitak nga naganugog manon nemi jaka mono anya teramide. Minasidgan nak, imabay kanyak, inarakop nak, itinakairot, inagkan na dagiti bibig ko. Kaya't nalang manon nemi nga malukoy na tiriknak, tapno mapakawan ko. Tapno manugutak nga sarsarong karan nata, uri ta dandani matan matayo. Nagsangitak, abimalas iti arakop na. Mark, nasakit. Nasakit. Pakawanin na. Maawatan na kuma. Uri dandani matan matay. Awan sa baling ninayat kuno saan nga kayo nga gina. Pinadgak laing tikid daw na. Tapno laing maparagsak ko ti patak nga tao nga dandani matay. Elawin. Saan nagkagkid nga sarong karam. Basta agawid ka. Basta saan mo nga ganaan. Basta siyak tumatlaang nakam tumatlang nga ginakalpasan nga matay. Uy, ako mati sa baling nga nayad ko, kinusangan na kayo. Dakda kayo lang. Kasta nga ron tinapasamak kat idi tatawagan nak manong nemi ni Manang Nelly. Oh, kumusta? Urorek titawag mo. Tapos amok ko man o anat na pasamak. Inistorya kay ni Manang Nelly ti ano. Gaga. Manang, apigago. Talaga magkagaga ka. Basta kadilatan mamati ka nga da sakit na yung nga babae. Apo, niti kinaalistong nga minan nga maalilaw. Kinaman taladawan na. Sakit na. Nakasalsalunat. Kasta ka nga makita nga sakit na. Amom no cancer.
Ag-regreg ko man dikit buok na. Kinaman, at nga makita mo nga, nag-regreg buok na. Paunay kan. Tikit alis tum nga mga maalilaw. Kasi di naman ti istorya na. Anong arlatan? Kit amo mano talagang nga dasakit na dyan nga Trixie. Kasano nga ron? Kit tamagam kang kuha na ano sa din, pakasarakam ka dyan nga babae. Takasaritam. Ano nga tanong, mapantayin Jack wa, parlor? Bahala ka. Ngayon saan ka makuyog? Sika? No, sikat pang asango. Makalawas din na palabas, manong nemikal pasandedi, nga panagsarita miti asawak, iti mapanak iti parlor. Nagpamarangak siyempre nga customer. Pag isumit manong nagpa-pukisak. Ay, kamarbaro ka Sabi ko mata, muulit mong tumanin ti umay. Natagam mo? Elena? No, dito kang umayag paparlor. Ay, nakasti ka pintas mo, adad nga pumintas ka. Ada ka di amo mo mga Trixie? Trixie? Wan? Di Trixie, agad ko Isot aking ko ka dati na ito, nga parlor. Mismanagement. Tsak man mo. At na ngamin lalaki na nga Trixie. Ano yan? Managlalaki. No, da kursunada na, aramidin na ti amin nakabaylan na, tapno. Makirelasyon, dito na ito nga lalaki. Ada ka relasyon na ito. Ada! Pasari umay dati ko Naga na tayo. Supervisor, iso na kahit. Takil sweldo na. Naga na. Mark. Mark? Mark, tinagan di lalaki. Uri siya siya, kinakrasak ka ni Mark. Ay, kahit na lang ako mapatulan ti bakla. Maramanan ako mamatibakla. Sa bagay, kasano ko makayat na kadadamad na dyan nga Trixie. Ni Trixie, kaano pa yung da kanser na? Ana? Kaano pa yung da kanser ni Trixie? Kanser? Kasano ko mga kanser na dyan nakasalsalon at awan kanser ni Trixie? Awan! Awan sakit na. Bakit nakamdamag mga da kanser na? Awan kanser na dyan babae. Kanser ati kukuha. Tanong kalpasan siguro kung mauma ni Mark and kuha na kat. Uno saan gan maduktalan di asawa ni Mark kat pag sinaan na ida, siguro nagsina da, sumapulot tumanin sa bali ng lalaki. Kang kanawin nga nagbubudre dyan nga Trixie. Talagang awan sakit na? Awan! Nakadamang mo kumanda sakit na. So kami timbaga ni Mark. Ang mamam ni Mark, asawak ni Mark. Anya! Hoy! Kamunti matiging magbagak mo Usto aming yung bagak. Hala! Magkikiktot kamet, misis. Elena! Gaya mo ni Trixie? Amom, nag-aramit isang na siya at may isang babae, diyak kita gayem. Di siya ngerti kayem mo. Kitun, ano kahit mo timagigayem? Inuto ti pakasapulak, pakasarakak kini Trixie. Oh my God! May ipit ako no kasta. No talaga nga siyak tigayem mo. Ibagam kanya. Tanya trantam. Mabanggol na panagnagan na talaga nga awan sakit na. Bahala ka. Nuto ti pakasarakak kang kuha na. Ted ko king address na. Tsaka mo to, mapasamak ka na kayo, pengitem, takdakil magkitibagim angim suna. Noon siya pa nagsarita na, apikit din nga saan nga sa atakmat. Ang nisupet na tangtangsit ng siyak ng original. Baka kalbot isuna.
nakalugan ako manong naming agturong iti ayan ni Trixie tinawagak ni Manang Nelly. Hello, Manang. Oo, anong talam? Amo ko na sa dinot pakasaragak kini Trixie. Inted da jaking kukwa iti parlor. Ket, awang ka naman sakit na. Nakita mo tikin ang lukot ti asawang? Nagbalin na nga sakit na tatno libre la tamang sarungkar keng kuana. Kitang tinik kinaloko ni Mark. Dito tibay balakad ko keng ka, Elena. Saan mo nga pakawanan pa iti asawang? Gabot ti kasdiya pa ng loko na keng ka. Doble loko na dyan. Inamin na lang aruden. Lino ko na kabay lang. Nabimpinas ko mo na yung baga na nga. Awan sakit na. Kahit nakarin ng panawan na. Kahit nga sawen. Ad-adan nga napatpatay ganda dyan nga Trixie. Ngamta kayo nga gina. Gusto nga sa ramidem. Kahit nung balay naman na dyan nga balay. Ngayon patakdan na. Ang pagbalbalin nita. Nalawa dito yung balay mi. Nalawa kayo nga umay dito. Nawaya kayo nga umay dito nga gina. Basta tinasken. Kit isi na mundi dyan nga lalaki. Gabutasan nga rumbingay at antikas kang kuha na. Tinugtog ko manong name tiri daw. Ti may isang adori, ti may isang apartment. Inya apartment na pa yun manong name. Iti may lukat tiri daw manong name nasdaaw ni Trixie. Amok niso. Napo daw, ti dugbok na. May atapungutan ko na tinakam ko. Sino ka? Namasapol mo? Sino at? Uy, sino ka? Ewan, siyak madlang kidi ati ko ha. Asawa ni Mark. Amoy rekrekap. Namasapol mo? Adaywan, ti asawa. Saan nga siyak ti pag-imbagam iti dayta? Ti asawa ti pag-imbagam. No kaya't nakuro saan? Ada sakit mo? Anong sakit? Ada ka sa kanser mo? Sino? Ada kanser na? Awang kanser ko. Nukas na ka talaga nga. Linuko nagtasawak. Pinagbalin na nga da sakit mo. Tapos malibre lahat ang mga sarungkar ka. Pumanaw ka. Nakamang sisturbot to. Imsak ba yung pumanawak? Pungutang kapay mo. Nagkandik ko. Ipatamtin dito ka mo ako. Nagimas ka pungutin. Tikas nga dito tibok nga. Anay, kanay ko. Anay ko. Sala nga pungut. Karamot. Kapatirupaw. Anay ka na. Anay ko. Anay ko. Imay dak inananawa ti karoba na nga door. Iti apartment man. Iti rinok ata ko ni Sona nga kakaasin nga kastaon iti agdardara ti rupa naman. Staw rin matenda alistok ngay madayong ng simada iti logan. Dara-dara pa ilayang manong na iti kukuk. Agnakaman ti gaga. Lalakero. Aggaagaw. Anay. Anay tarakragan na ti pamilya, ti pakin pamilya. Kaya makadanon akong dito'y balay, manong name nagring ti cellphone ko. Tinalaing asawa. Hello? Inananom ni Trixie. Ana? Inananom ni Trixie ko na. Pinungot ko, sa ako kinaramutan ti rupa na. Apay. Diyak kadimat ko naging ka, nga da sakit na, awan sakit na. Irubot ko naging terawatan. Tomay mo alahan kitagdan na kayo ni sila nga babae. Ano nga rawatan kahit mo ibagbaga? Pumanawak? Panawak ti bukod ko balay? Pues, dagiti arawatan may titsa. Isaga namin. Tanong sumangpit ka man dito'y. Sana kami nga matatnampay. Amok, Mark, napatpatay ganda at ang Trixie ngamiti siyak, ngamiti na kami kadakitan dakta. Linuko na klangaro din pagkatapos ulit-ulit ang timang loko kanyak. Man ano ko mangimbagam nga isina mo. Tadikit ipagbalang ang mga da-cancer na. Di ko magpapasur ka da-cancer na. Awanan ti panagtalik ko ken ka, Mark. Namin pinsanin nga napukaw ti panagtalik ko ken ka. Isma, panawan da ka.
Kaslaman lamabriyat ti barukong kong manong naming ibturak ti amin. Nagrunay ti saludsuden kanihak dagita nagkuno apay nga pumanaw kami. Imbaga kadakwada ti pudno manong. Nga adda babae iti amada nga napatpatigan da nga babae nga da kami. Nagsangsangit manong namin ni kitik anak ko. Bayan nyo anak ko. Nawaya kayo tumot kung may mangsarong ka iti amayo. No kayat nang sarungkaran kayo. Sarungkaran nyo suna. Uno saan? No talagang ipatpatig na kayo. Sapulin na tayo. Kat sarungkaran na kayo. Mami, saan to kantan nga mapasamak nagsinublianan kayo kini daddy? Datadya ka mong sumbatan anak. No itahakat saanan? Saan to matangang bao ti pung tutsukin ko ano? Diya ka mong sumbatan ita anak. Ngam no itahakat agar ari ti gurak iti amayo. Gapot kas to hinarabid na kada tayo. Nabarat ti pa ng welcome kada kami ni Manang Nelia Manong Nelly. Kastamot din ti kayong ko. Nalawa dito ipag so ang pagdanagam. Adatalo nga bakante ka kwarto. Okay madigdeg ka kasinsin kaputa dati damat nga aga-ayam no aga-get together tayo. So nalay nga ta, muk nga naliday, tigas to'y napasamak ti biyag yun. Nga may rom kan to. Tulungan na kanimanang mo tap na makastrek kay trabaho. Ore ka ta naggraduar kamay, di ba? Saka mala nagsarding nga nagtrabaho, hindi kasawa kayo kaniya Mark. Kaya ada man pagkurkurangan, para kada kita anak mo, ada ka man kanimanang mo, mangtulong ka na kayo. Ada pa ni manong mongel mo. So nga ore man no napukaw mo ni Mark, saan da ka nga may bayan? Iyor oray ko lat itawag manong name ni Mark ng awan din na oray ko. Kaya't nangasawan manong. Kanay kaya't nan nga talaga nga awan kami. Numanin lumabasak iti balay mi manong name sipot iti addan trabaho. Nakarakat paglatak. Kaya't nangasawan manong. Awan nagigyan. Kadandanan ng arot ana dyan nga babae. Iti apartment. Napindasmet no saan nang inyawid iti reta nga balay. Di kat adad nga masaktan. At dan inem nga bulan tinapalabas manong name di agring ti cellphone ko. Isunat tumutawag. Sinong bata? Hello? Elena? Abay? Mabalintak subli. Saan? Gabota saan taka ng kasapulan. Narawaman digit anak ko. Ididamo akit so. May kawada tawan ti amada. Ngimure gan ano damat. Nitawag. Kadi mo pa tawagan nida. Kore kumamat saan ako nakayat. Isuda kumamat sa rungkaram. Ngim. Pati isuda ket awanin ti patagdaken ka. Tanapat patagda nga triksi ngimitida kami. Masusunod ka nga lipaten dagit anak ko. Wore awan ama no kasken kuana ko nada. Awanin ti bagam. Agawit kayon sa dibalay. Agawit ak sadyay. Dalusak. Sabado yung tubigan. Maoray kayo. Pero kung mga maoray na kami. Awan kaming kinitriksi. O bibiyang ko. Daksal saludsudan no apay. Uri sa mo saludsudan ni bagak. Malaksid kanyan. Adapi sa bali nga baba, lalaki tibiyang na. Ana? Malaksid kanyak kunat. Adapi sa bali nga lalaki tibiyang ni Trixie.
Apay katawa ka. Apay nakaskas daw ng katawa. Kinapod nun na talagang katawa. Tawan ti rumbing katawa. Idi, nimita, nagastat imbagam. At least, nasakit ang huling halakhak. Sinaktan na ka, liniputan na ka, nasakitan niya. Nasakit, di ba? Met ket di. Saan ko man kapod nung ipatpatig? Gago. Kayat mo kid din ti kasta. Gusto ti ko na ni bakla. Ti aking kukuha. Ti aking kukuha itan. Di kukuha ng parlor. Ama mo? Amamok. Lalakero. Deta nga babae. Inigis. So nga katawaan ka. Mark. Kasta ka diti klase ti babae nga nang isukatam kanyak. Ha? Kasla adadamanin nga rimtab ti sukat ti pusok. So kasla di ka pulos mapakawan. Kan saan kan nga maawat pay. Awanin ti panagtalek ko ken ka. Kadyak kayat abuuan ti sabali man nga panagtalek. So mabahala ka. Ngem kasla baro manon nemi ni Mark. Ket kaslak lamay sa balasang nga umay napaspasyaran. Ori pagsawsawaan ti kapsat kumanong. Saan konton ngumumay. Kunana. Kanori siyak ti mamagsasao ken kuana. Nera na pa'y manong naming at ni manong Elmo nga inauna kapsat mi iti may sa Arabi nga imay pimasyan. Kuna ni manong Elmo. Oy, numaalokoy mo ti kapsat ko. Ket samon tumanin ulitin nga saktan. Iyon unakon ti panang danog ko ken ka. Ay, manong! Sige, lumabag ka! Saan ka lumabag na manong? Gabutan mo ka basol ko. Loko ka. Sa kami nga pamilya, tinuklukan? Ha? Alos na manong, gusto ko. Isawit! Pumano ka? Pumano ka na mga numapapatay ka! Pumano ka! Tinanog-danog pa yan ti kapsat kumanong. Yung magsubli-subli. Naalukoy ng tirik na di kita anak ko manong nemi. Mami, saan nyo ka di palapat yan? Nga napasnikan, di pa nagbabawi ni daddy? Anak, saan nga si ka tinasugatan? Siyak, tinasaktan. Sana kas karina. Imikan na nyo kumanti, another chance. Tumaw dawat ni daddy, another chance. Di nyo kadi kayat nga mabukal manin ti pamilya tayo. Taplo saktan nak tumanin, tamam? Saan nakakatamatan nga saktan? Kaya nasaktan na kan tumanin. Siyak tun di mangibaga ka na kayo nga saan yun nga pakawanin, kaya saan yun nga awatin. Naalas ti panagyante dito eh. Makikapkap balay tayo, dinto ta nabukod tayo nga balay. Anak, please mami, ibagpagapop ko makanak kami nga kapsat. Kaya't kung dinaornos nga panagbiag, maapektaran kami nga kapsat. Kawawagan na kami ti broken family. Produkto ti broken family. Bayam anak, bayam. Tay karigatak. Ngekan pa'y maminsan di amayo. Pinasaritak ni Manang Nelia kastamiten ke ni Manong El. Manang please, palubusan na ko ma. Ipagbagapuyo ka na giti kaan na kami. Ikak ta another chance, maudi. At no aramidan ng tumanin. Ura anyan tun ti araramidan na. Ura agluhan tun ti dara. O sige. Adamat ka di karbangan ni Mark ka maikan iti another chance. Para man lang ka na gitubing. Sige. Palubusan na ka.
Nga dayta tiga puna manunay no apay nga nabukal metlaeng tinarakrak a pamilya. When? Kat siyempre, pinanagdekan ni Mark nga talagang nga saan nan nga ulitan pa itinaramid. Awanin ti damag ko, awanin ti makitkita, damanong kinimanang, awanin ti mangibagbaga, nga kastukit kastoy ni Mark. Kat nagsublimet lang ti dati, nga irot dagiti arakop ken barat agit. Ang karkarigata ka namin pinsan, manon nami nga insubli ti panagtalik, ken ti panagayat ko kenkwana. Isong itamanong, naragsak kami manin. Kat kan kanayon mingi daw dawat, sabi ko ma, tasanton nga mapasamak ti kas, tinapasamak idi. Sabi ko ma. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong, kadagyaman naklaunay, iti laying mo nga nangibasa, ket amok nga doon iti tinaited ko, nga libliwa adal ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Elena. Elena, thank you mat indik nga panang buray iti pagkasarita, gagangi istorya ng amok nga doon iti makarelate, ya?